Isang dalaga ang lumapit sa amin. Nagulat kami sa nais niyang hilingin. Nais niyang sumama kami sa kanya upang masilayan ang isang lola na nangangailangan. Ano yung ano? Ano yung siya yun? Bakit pala gusto mo siyang matulungan? Mag-isa lang po kasi siya dito sa bahay niya po. Mag-isa lang. So bakit siya yung may ano ba yung nyo? Anong relationship nyo? Wala po. Nakitira po kasi ako dito. Nag-aral po ako. Kasi umalis din po ako ay. Ngayon? Gusto ko po sana siyang matulungan at mag-isa lang po siya dito. Mag-isa na lang siya. So, ano pangalan niya? Si Nanay Jurit. Julita Alvarez. Doon ka pasok ka. Nay, kinupkup mo pala ito. Nakitira. Hindi mo po may kasama rito. Hindi mo umalis ka na dito. Saan ka na ngayon? Sa Pulisok sa Manggisok po. Manggisok din po. Manggisok din. Bakit po parang tindahan Lola, paano mo po napatuloy sila si Nika? Yung kita niya naghahanap ng tirahan. Inaperan ko na dito. Walang bayad. Kasi may mag-asikaso lang na pagluto, pagkain. Kasi Pero hindi naman ako naging sa kanila. walang bayad. So basta lang asikaso kasi wala ka pong kasama. Oo. So mabait si Lola, Pagkagawa sila. Parang may kasama lang ako. Gaya niyan, hindi man ako nakakapilo. Hugatan niya, hindi ko mahugatan. Siya lang ang masipag na mag-askasong maghugas. Ikaw, ngayon may tanong ako. Bakit umalis ka na dito? Kasi po may tumira po dito, may pinatira po si Nanay dito ay. Matanda po. Kaso umalis din po. Matandang lalaki. Opo. Natakot ka. Saka, pinaalis ko din yun. Ano yun, Nay? Asawa mo na sana? Hindi. Ay, hindi. Nakitira lang din po. Naperan po siya ng kung ano-ano. Sumalis man din. Ang kala ko, mag-aasikaso man lang. So, ang problema po talaga, wala siyang kasama si Lola. Ano nga Lola ang pangalan mo, Lola? Julita. Nanay Jolie. Julita. Jury. Nanay Jury. Si Lola Jury po, mga kalingap, ay mag-isa stroke. Nasaan na po yung asawa nyo? Wala na. Nawala na. Tagal na pong patay. Patay yan matagal. Anak nyo po, meron po kayong anak? Ampun. Ay, hindi ka nagkaanak, Lola. No, dalawa pong naging anak mo. Namatay din. Hindi mga 2 years. Ganyan, namamatay din. 2 years old. Kaya, wala ka na talaga ditong kasama. Wala. Buti na yun, mayroon kang bahay. At nakiusap na ako noon na kung kami-kanino ako makikituloy. Kasi may napansin ako, Nay. Si Kuya Bal lang po ang nakakapagbigay nito. Galing ito kay Kuya Bal. So, yun, at napabahayan ka po. Nung napabahayan ka po, nandito pa si Mister. Ay, wala. Wala na din. Mag-isa ka lang talaga. Pero dahil sa
gusto ka talagang matulungan ni Nika. Nag-ano siya sa akin. Lumapit siya sa akin para matulungan kayo. Kasi nga, yan din naman ang ugali ko na hindi ako umaan sa kanya. Hindi ako mahigpit. Hindi ka mahigpit. Parang anak mo na din ay ang tinuring mo siyang parang anak. Mm. Nasaan na yung mga magulang mo, Nika? Yung mama ko po patay na. Tapos yung bata ko. Doon po. Papa mo, nasa bahay lang. May trabaho si papa mo. Yung nag-ano lang po sa dagat. Sa dagat. Anong ilang taon ka na, Nika? Ma-18 na po ngayong July. 18 po. So, nag-aaral ka pa? Tapos na po, graduate. Congratulations. Graduate ng grade 12. Paano yung college mo? Hindi na po college. Magtatrabaho na. Tatrabaho na. Bakit? Wala pong pangkali. Wala pong papaaral. Wala magpapaaral. Ang sabi ko sa kanya, magkalas ka din tapusin mo. Kasi sayang, Mm. kailangan makatapos din siya. Mm. Maganda ka po yung may pinag-aralan kaysa sa wala. Mm. Kaya sabi ko, unahin muna ang pag-aaral. Pero magtatrabaho na daw na eh. Nasa kanya yun kasi hindi po man din na siya matulungan. Wala man ako mag-isa ko sa Parang magnanay na kayo. Ano? Ano bang pangarap mo, Nika? Na trabaho? Decided po po. Undecided? Kung ayaw mo ba mag-teacher, police, ganun. Decided. Basta ngayon, kung ano lang meron, yun na muna, yun yung nasa isip mo. Kailan pa nawala si mother mo? Tagal na po. Ilang taon ka nung... Siguro po Kinder. Yun ko, di ko Ayun naalala po, mo. ang kinder po. Talagang wala kang kinagis ng nanay. Pero believe ako na dito kay Nika kasi okay siya. mapagmahal siya, hindi kanya kinalimutan. Ay, oo, kasi wala naman at pinakisama masama sa kanya. Nagustuhan ko pati ang ugali niya. Bakit niyo po nagustuhan? Hindi siya maalalahanin siya. Kung ano man ang kung ano, tinutulungan niya ako. Ano po pa yung mga ginagawa niya dito? Minsan malinis ang bahay. Laban ng mga damit ko, ganyan. Ay, grabe. Sipag ni Nika. Siya na laban ng mga damit ko. Pag nalilbasin ng damit niya, kinukuha niya na din yung mga damit ko na bahay. So, pag-pray natin, Nika, na sana pag-pray mo kung ano yung will ng Lord. Basta, maglagi ka lang mag-pray. Kasi merong plano. Ang Diyos natin ay laging may plano sa atin. Ay, oo. May plano si Lord sa buhay natin. Kaya, ngayon, hindi aksidente na nandito tayo, nag-meet, nagkakilala. At marami pang nakakita nito kasi nasa YouTube tayo. Nanay. Kagaya nga yan, no? Nakarating akong mangingi ng tulong. Yung yellow yan. Yellow. Oo. Sa labas. Parang pwedeng tindahan dito, nanay. Kaso po, walang maasikaso. Kaya dalang tindahan.
Hindi ko na kaya. Ah, sino po nagpagawa nito? Si Balala. Si Kuya Bal. Kaso nga ano ka na eh. Bibigyan niya ako ng tigda. Kaso, kaso nga na-stroke ka na. Nagawa naman ako nito, stroke na talaga ako. Mag-isa lang po si nanay, stroke pa. Tapos ito po, nailapit sa atin. Salamat tayo kay Kuya Bal kasi hindi siya nagdalawang isip na bigyan ka ng bahay. Tsaka ito, salamat ka dito na sa anak-anakan mo kay Nika. Oo, talagang nag-request siya kay Lola. So, Lola, pwede kang manawagan sa sa nakakapanood nito. Gusto naman po yung may nakakakita nitong pagbablog na ito. Kayo po, kung gusto niya akong tulungan, hindi po ako ng tulong. Hindi po ako ng tulungan, matulungan niyo ako. Dahil nitong Nay, paano ka nagkakain kung wala kang... may pera, napabili na lang po ako ng kanin. napabili ka na lang. Saan po galing ang pera nyo na pambili ng kanin? Kaya lagayan nito, kalalabas ko lang sa hospital. May pinaysan assistant. Pero halos lagi ka na lang nanghihingi, Nay, na para makakain. Hindi ako So, Nay, pagpipray ka namin. Nay, pagpipray ka po namin. Kaya pagpipray po natin si Nanay, mga kalingap. Nay, pagpipray ka namin ha. Pagpipray ka namin, Nay. Salamat o Diyos sa kagalingan na ibinigay niyo kay Nanay at sa pangako mo, Panginoon. Kailangan po namin na makabalik siya yung kanyang dating katawan at yung epekto ng stroke ay mawala na, maging normal ang katawan niya. Salamat o Diyos, Panginoon, sa kagalingan kay Nanay. Thank you sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano, Nay? Anong naramdaman niyo, Nay? Anong naramdaman niyo, Nay? Maayos, Nay. Maginhawa. Kalalabas ko lang ilang araw pa lang ako. Kakalabas mo pa lang. Okay, Nay? Okay. Ayan po mga kalingap at pag-pray na post natin si Nanay. Ang bibigyan po natin siya ng pambili ng pambili po ng kanyang pagkain para meron siyang pagkain, mga kalingap. Ay, Nay, ano pong masasabi, Nay? Welcome, Nay. Ano, Nay, ang hiling mo? Gusto mong may ilaw ako dito. mag-ilaw ka? Gusto mong manood ng ng palabas? Gusto mong manood Kung meron. pag may TV, wala ka pong libangan dito ay mag-isa ka lang. Magbasa ka Ngayon lang. pinagbabawalan ako ng... Nay, nakakabasa ka pa? Nakapagbasa ka? Gusto mong magbasa ng Bible? meron ako. Meron ka. Yan, lagi mong binabasa. Lagi mong binabasa. Nandiyan niya lagi sa katabi ko. Pero binabasa niyo na. Importante na binabasa mo. Sige, Nay, at pag-pray kita. Lord, salamat sa buhay ni ate, ni Lola, at pinagaling niya na Panginoon siya. Salamat pa sa kagalingan. Jesus name. Amen. So, yan mga kalingap. Nika, maraming Maraming salamat po at katulungan niyo kasi namin. Welcome at napakabait na bata po ni Nika. At sa gusto pong magpabot ng tulong kay Nanay, at welcome po ang lahat. Maraming salamat, Nay, at hindi kami magtatagal. maraming salamat sa inyo. God bless, Nay. Kaya ako. Lagi ka lang magbasa ng Bible. Nandun ang tunay na buhay, na eternal life. Meron po ako dyan. At pray namin na kumilos si Lord sa buhay mo. So ayan mga kalingap, at magpapaalam na kami. At
hanggang sa muli.